And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Hindi ako nakukuntento sa iisang lalaki lang. Gusto ko madami. Good day. I just want to share my story. Kasi pakiramdam ko, hindi lang ako nag-iisa. Itago niyo ako sa pangalang Leah. And this is my secret file. Ako ay 29 years old sa ngayon. Nasa Taiwan ako nagtatrabaho. Lumaki ako sa isang probinsya sa Pilipinas. May pagka-conservative ang mga magulang ko. Wala akong natatandaan na nalekturan kami ng mga bawal at hindi bawal na gawin ng isang babae at lalaki. The fact na marami kaming magkakapatid, hindi na nila masyadong napagtuunan ng pansin ang mga nangyayari sa amin araw-araw. And since hindi naman ganun ka-open ang sex education sa mga school, wala talaga akong idea about it. This first happened when I was in elementary. Kasama ko nun yung pinsan ko. Since wala pa namang gadget that time, sa mga bundok kami naglalaro ng bahay-bahayan. Naiwan ako at ang isa kong pinsan, sabi niya, may gagawin daw kami. Ang gagawin daw namin, magiging nanay, tatay. Matutulog daw kami. Hanggang sa ibinaba ng pinsan ko yung shorts at undies ko. Sinabihan niya ako na wag ko daw sasabihin kahit kanino yung nangyari sa amin. Kasi secret lang daw namin yung dalawa. The innocent me agreed to it. Without knowing that I was raped. Wala talaga akong pinagsabihan. Kahit kanino nang nangyari that time. And that dirty secret continued to happen. Every time na maglalaro kami at maiiwan kaming dalawa lang, ginagalaw niya ako. And then one day, wala yung cousin ko na yun kasi may ginagawa siya sa bukid. So, ibang pinsan ko yung kalaro ko. At yung isa ko pang yung pinsan, ginanon niya din ako. To think that it was just normal. Hindi ako pumapalag. Actually, I felt special. Kasi akala ko, pinagtutuunan nila ako ng pansin. And the worst part, I got used to it. I got used that I was being molested, that I was being touched on my private parts, kasama ang mga pinsan ko. In short, I also got addicted to it. Masasabi kong, at a very young age, namulat ako sa kamunduhan. They took my innocence from me without me having enough knowledge about it. That dirty thing only stopped when I transferred to Manila. Tiyahin na ng nanay ko ang nagpaaral sa akin. That was the only time that I knew I was raped. When one of my lola's child told me kung ano yung mga bagay na yun. He said, since I was a girl, I should have known such things. Dapat alam ko daw yun. Takot sila na baka may ibang mag-take advantage sa akin. Gusto kong sabihin sa kanila yung nangyari sa akin sa probinsya, sa kamay ng mga pinsan ko.
Pero hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Natatakot ako sa pwedeng kahinat-natan kung magsusumbong ako. Kaya pinili kong manahimik na lang. Years passed by. Alalang-alala ko pa rin ang lahat. I was devastated. Na para bang gusto ko nang mamatay. Maraming pagkakataong hindi ako makatulog. Pakiramdam ko ang dumi-dumi ko. Pakiramdam ko rin ang laki ng kasalanan ko. Kasi wala rin akong pinagsabihan. Tapos hindi man lang ako nagsumbong kahit kanino. And the fact na parang ginusto ko ang mga nangyari. I blamed myself a lot. I felt so stupid because of it. At kahit anong pilit ko na tanggalin ang alaala kong yun, it will be forever intact in my soul. Fast forward, nasa legal age na ako. Dumaan ako sa maraming pagsubok. Pinili ko ang maling daan. Nag-decide ako sa mga bagay na alam kong ikasisira ko. Physically and emotionally. I've been in a countless hookups, which I found in a dating app. Men after men. Sex after sex. At hindi ako nakukuntento sa iisang lalaki lang. Gusto ko madami. I want even more. My mind and my body always want to get more. To me, sex became my drug, which led me to addiction. Yung addiction na yun na hindi ko alam kung paano ko tatakasan. Na hindi ko alam kung paano ko ihihinto. Hanggang sa isang araw, I accidentally watched an inspiring clip na para bang similar sa story ako. At doon para akong binuhusan ng isang drum na malamig na tubig. Then I asked myself, ano bang katangahan ang ginagawa ko sa sarili ko? Sobrang sirang-sira na ako. Ako din naman yung may kagagawan. And then that was the time that I knew I need to ask for help. I need to find a person that can help me get through it. So, humingi ako ng professional advice. I went to a psychologist. Sa kanya, kahit ano, kaya kong sabihin. Without being judged. I've been in a months of therapy na hindi nalalaman ng mga magulang ko. I've been through it alone. And praise God that He gave me enough strength to endure everything. With the help of my doctor and with the help of our God, I finally got through it. At sa mga panahong yun, na-realize ko kung sino ba talaga ako. Kung ano ang halaga ko. That I'm still precious to someone's heart. I'm still a woman despite of what happened to me. Despite of what I've been through. I've been through hell, and God pulled me out from that pit. And to those someone who experienced the same tragic moment, same as me, huwag na kayong gumaya sa akin. Sana magkaroon tayo ng courage na sabihin yon sa mas nakakaalam ng mga bagay-bagay. At doon naman sa may mga anak, especially mga babaeng anak, please do guide them. Because money cannot buy anything. Lalo na kung mapapahamak naman yung mga anak ninyo.
Hindi sapat na nagtatrabaho lang kayo para sa kinabukasan nila kung hindi nyo naman nasusubaybayan yung araw-araw na ginagawa nila. Bigyan nyo sila ng enough knowledge. Sabihan nyo sila kung ano yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin habang lumalaki sila. Teach them. And sana mas maging open tayo about sexual education. I believe that this topic should start at home. Alam ko maraming magtataas ng kilay sa kwento ko. Pero dahil sa mga nangyari sa akin, mas nakilala ko ang Diyos natin. Muli, ako si Leah at ito ang aking secret file. Always your number one. SM radio station.